Audience pa ako sa hand sanitizer stand. Pagka maganda daw kinalabasan, gagayahin niya. Ayan o. Oh. Kaway-kaway. Gagayahin daw niya guys pagka maganda kinalabasan itong ginagawa ko. Guys, okay na. Didikit ko na lang po lahat. Good morning guys. Ang ginawa ko kahapon, ito na. Bumili na po ako ng pandikit.
sa mga tubo. Bibigit ko na ngayon yung hand sanitizer stand. Sa mga wala akong budget, pwede po tayo mag DIY kasi kayang-kaya po natin to. Mas makakamura po tayo at makakatipid. At sa mga may budget naman po, gusto nyo lang din makatipid,